Kaprom di, mukha kang goons. So naku ma'am, matagal na po akong mukhang goons. Yun nga lang, mabait ka sa halaman. Marami nang nagsasabi sa akin na mukha akong goons, pero pag nakita niyo sa person, napakaliit po ng mukha ko, yung ilong ko maliit at maliit din ako. So proportion. So hindi po ako yung mukhang zombie. At yun, mukha kang goons. Kaya lang, mabait ka sa halaman. Naku ma'am, hindi po ako mabait sa halaman. Pumapatay din po ako ng mga halaman. Magandang araw sa inyo kapromde. Dito ako sa Barangay Hinurangan, Sitio Managnag. So galing ako sa pistahan. Maglalakad na lang ako pauwi kasi mas gusto kong nakikita yung view. Gusto kong ipakita sa inyo yung napakagandang views dito sa aming barangay na pinanggalingan ko dati. So kasi nasa Barangay Gubat na ako nakatira ngayon. So yung barangay na ito iniwanan ko na, pero mas nagagandahan ako dito sa barangay na to kasi dati walang dito, puro putik yung daan. At syempre yung napakahirap maglakad dahil yung napakalayo, 7 kilometers from bayan. Tapos syempre back and forth 14 kilometers kung lalakarin pag galing dito, tapos babalik ka dito sa aming barangay dito. So 14 kilometers nilalakad namin dati noon. So ngayon kapromde, dahil pista ngayon at nakipista ako sa aking kapatid dahil nandito pa rin sila. So sabi ko, ayaw nilang payagan maglakad kasi siyempre delikado yung ngayon. Hindi na masyadong maganda yung buhay dito, yung parang hindi na safe ba, hindi katulad na dati na kahit maglakad ka na mag-isa okay lang. Kaya lang gusto ko yung gusto kong ipakita sa inyo yung napakagandang views dito. So mas maganda na ito kaysa sa dati compare sa barangay na tinitirahan ko ngayon. Although nandun yung bahay ko sa barangay Gubat, pero mas maganda dito at napakalinis. Yung nakikita niyo yung kalsada, napakalaki. Kung dati puro putik, ngayon sobrang ganda at napakalinis. So napakasarap mag-jogging dito. Tapos yung simoy ng hangin, napakaganda at napaka-fresh na fresh. Talaga kapromde, talagang napakaganda. Then ayun nga, parang malaking highway. So ang tawag dito kapromde ay Alberto Highway. So galing ng bayan papuntang Gatchitorinah, bayan ng Gatchitorinah, galing sa bayan ng Lagunoy, going to Gatchitorinah. Ayan. So ayun, maglalakad ako. Ako lang maglalakad kasi lahat sila may motor. Although mayroon naman pwedeng maglakad naman. Pwede naman ako magsakay ng habal-habal. Kaya lang mas gugustuhin kong maglakad. Kasi gusto kong ipakita sa inyo yung views na nakikita dito sa aking pinanggalingan na barangay. So ayun kapromde, magsisimula na ako maglakad at napakaganda ng views. Nung bata ako, nakakarating ako dito, naglalaro ako ng brum-brum. Yung bang ginagawa kong parang kotsi-kotsihan kasi wala na naman kaming ibang laruan dito. Yung mga dahon ng saging, ginagawang baril-barilan. Tapos yung dahon ng niyog, ginagawang kotsi-kotsihan. Ayun. Dito kami nakakapaglaro kami hanggang dito. Kahit nga sa malayo. Tapos pag may truck na dumadaan kasi nga maputik, tuwang-tuwa kami dahil minsan lang pupunta dito yung mga sasakyan, pero truck lang naman nakakarating dati noon kasi napakahirap ng buhay dito. Yung truck na kumukuha ng mga truso, so yung mga truck na yun hinahabol namin pabalik ng bayan at papunta dito, talagang inaabangan namin. Tapos pag yung nagbubusina na siya, tuwang-tawa kami kasi feeling namin nasa Manila kami. Yun. Kasi yung magandang parang yung busina ng truck, inaayos nila, pinapaganda nila.
ayun ka from dito sa daan, napakaraming bulaklak. Damo lang ito pero sa ibang lugar ginagawa itong halaman. Napakaganda ng tanawin dito. Kitang-kita yung Mount Isarog. At syempre yung hangin fresh na fresh. Pag nakasakay ka sa motor, mararamdaman mo yung hangin na napakasarap, malamig. Kaso pag naglalakad ka, syempre mainit. At syempre papawisan ka. So, ayan ka from day, yung ano dito, makikita sa daan, bundok at syempre yung nature. Yung nature, napakaganda. At yung hangin na nararamdaman ko yung fresh, very fresh kasi wala man lang ditong pollution. Maraming dumadayo dito na tagabayan. Nagja-jogging sila at syempre nagbabike, nagmumotor. So ayun yung ano dito sa amin, scenery, ang makikitang napakagandang mga tanawin dito sa amin. Wala yung mga malabatanis na tanawin dito kasi yung lugar dito maraming kahoy, mapuno. Kaya yung nakikita dito mga puno. Dinadaan-daan na lang ako ng mga nakamotor. Siyempre, gusto ko rin sumakay sana. Kaya lang wala naman ako motor. So, pero sinadya ko naman ka-from din na maglalakad talaga. Although talagang wala akong masakyan. Kaya ito, naglalakad talaga ako. Kasi kanya-kanyang motor dito. Yung papunta dito kasi nagbayad ako. So, hindi naman ako hinintay hindi naman ako binalikan nung sinakyan ko. Kaya magtsatsaga ako maglalakad pa uwi. 7 kilometers ka-from di. Okay lang yung sightseeing. Na-enjoy ko naman yung sightseeing dito, yung mga tanawin. Hello mga ka-from D, nandito na sa Kalahati. Nasa kalahating, ano yun? Ang tawag dito sa amin is Naputla, yung kalahati ng from barangay or Sitio Managnag going to bayan. So nangangalahati na ako ka-from D, medyo pagod na ako kasi mainit. So okay lang kasi ginusto ko naman ito, kaya wala akong dapat ireklamo. Dahil unang-una gusto ko talaga tong lugar na ito na nilalakad kasi napakaganda ng tanawin, yung fresh look, saka yung napaka-fresh ko ng hangin dito sa sa daan. Katulad dito medyo malilim. Kapag nasa lilim ka, sobrang sarap maghinga. Sobrang sarap damin yung hangin. Kasi yung parang yung naamoy mo yung mga dahon ng nasa kapaligiran mo at napakalapit sa nature. Kaya yung ka-from dito. So maglalakad pa ako siguro mga 3.5 kilometers from dito hanggang bayan. So hindi ko lang alam pagdating ko sa bayan kung sasakay na ako ng yung padyak or habal-habal, kasi nahiya na rin ako maglakad din kasi maraming tao doon eh. Kasi pag nandito sa galing dito ng mataas na lugar, tawag doon, parang tawag sa iyo taga-bundok. So na-experience ko rin dito ka-from din nung bata pa ako. So kapag pupunta ako ng bayan galing dito sa aming baryo, ang tawag sa amin taga-bundok, tapos mabaho. Yun. Recess
masyadong mga mapamintas pag nasa bayan, tapos yung tao na nakikita na galing sa bundok parang masyadong minamaliit. So yun ang na-experience ko dito Kapromdi nung bata pa ako. At syempre hanggang ngayon naman Kapromdi, dinadala-dala ko pa rin yun at naaalala ko pa rin yun. So yung mga taong nagsasabi sa akin dati noon, nakikita ko pa rin. Syempre iba na yung itsura nila ngayon. Siyempre, gusto ko silang pagtawanan. So, okay lang. Talaga naman na galing ako sa bundok at taga-bundok. So, hindi ko naman ipinagkakaila at pinagsisigawan ko nga kahit na nandito na ako, yung may vlog na ako, pinagsisigawan ko pa rin na taga-bundok ako. Galing ako sa bundok, lumaki ako sa bundok. At siyempre, nagtrabaho sa Manila. Yun palagi yung sinasabi ko kasi hindi naman nakakalimot kahit siguro saan ako makarating, yung life ko ganun pa rin. So naiisip ko pa rin yung pinanggalingan ko. Alam kong galing ako sa liblib na lugar, alam kong galing ako sa mga matalahib na lugar. Hindi naman nakakatakot dito kasi sanay naman ako sa lakaran katulad nito, galing doon sa amin. Doon sa dati kong tinitiran sa barangay Managnag. So that time naman bata pa nga ako, late ko pa, nilalakad ko ito mag-isa at pumapasok ako sa school ng grade 3, tapos babalik ulit ako. Yun, so sanay ako dito Kapromdi. Medyo nga lang pag medyo nagkakaedad na, mahirap na maglakad kasi nararamdaman mo na yung pagod. And unlike pag bata ka pa, medyo fresh pa yung mga kasukasuan. Although nakakapagod din, pero hindi masyadong yung nararamdaman. Dati nga tinatakbo ko pa to kaya napakabilis kong tumakbo at dahil doon nakakasali ako sa mga marathon. Ayun Kapromdi, so papunta na ng bayan at siguro pagdating ko doon sa medyo may magandang ang tawag doon, parang may kapihan yung dati kong kinuha ng vlog. Gusto ko mag-shout out kasi may dala-dala akong listahan para i-shout out ko kayo Kapromdi. So ayan Kapromdi, napakalayo ng nilakad ko. So parang nasa 3/4 na yata ako, pero medyo ang init, napapagod ako. Wala akong magagawa, no choice na ako kasi nandito na ako sa alanganin na lugar. Wala naman ako masakyan dito, kaya lalakarin ko na lang talaga. No choice na talaga Kapromdi. So pagod na ako at okay lang. At kakayanin ko na lang. Kung nakikita niyo yung bundok na yun na parang may matulis na doon ako nang galing banda. Hindi naman sa mismong bundok na yan Kapromdi, yung medyo malapit lang, nasa baba lang. So pag nilakad parang siguro mga nasa na ako 7 kilometers ito, nasa 5 kilometers na yung nilakad ko. So may natitira pa sigurong, or 4.5 kilometers. So may natitira pang mga 2.5 kilometers yung lalakarin ko. So hanggang lang yung Kapromdi, wala pa dun sa pinakabayan yun, hanggang Tulay. So kaya medyo mapapagod pa ako, medyo malayo-layo pa ito. Pero okay lang. Hindi ko masyadong na-enjoy kasi ang init. Sobrang init. So yung kaputihan ko Kapromdi, bumalik na sa yung dati kong kulay. Ayun na yun. Nawala na yung puti ko na pinagmamalaki ko nung galing ako sa Manila. So ngayon ito na. Talagang sunog na ako sa araw. Kapromdi sa lamesa at nakaupo. Gusto ko munang mag-shout out. So ito Kapromdi, yung matagal ko nang hindi na siya shout out. Siyempre magbabasa ako ng mga comments at mga nagme-message sa akin. So ibabahagi ko rin sa inyo kung ano mga sinasabi nila sa akin at yung shout out yun. So ito Kapromdi. So ayan Kapromdi, kasi ngayon lang ako nakapag-shout out. So medyo matagal-tagal na itong ginawa ko, or na-save ko sa aking, na-screenshot ko sa aking cellphone. Kaya ito Kapromdi. So hindi naman sila masyadong marami, konti lang naman. Kaya sinashout out ko si Madeline Hanani, JB Pri from Japan. Minsan Kapromdi, hindi ko alam kung paano i-pronounce yung mga pangalan nila. Minsan kasi mga lang, abbreviation. So ayan. At shout out din kay Ma'am Elisa from USA, Clint Joseph. Shout out to Richard Di Magila from Mamo of Manila. Aida or Sinaida Valencia, si Ma'am
Aida or Ma'am Sinaida Valencia Ocampo from Edmonton, USA. Or Edmonton, Canada. Pasensya na ka from di kala ko yung Edmonton ay nasa USA. Sa Canada pala yon. At ito ka from the belated happy birthday to Fergie Kisto. September 9 siya nag-birthday. At Jefferson Kisto, September 11 din siya nag-birthday. Then, J.S. Espinas, September 14. So, ano yata ito kasi si Ma'am Prosi nagpa-shoutout nito. Ma'am Prosi. Happy birthday, belated happy birthday sa inyo. Fergie Kisto, Jefferson Kisto, J.S. Espinas, belated happy birthday. Shoutout din kay Nilon Dilenya of Hinurangan. So taga rito yan mismo sa taga Hinurangan dito mismo sa barangay na kung saan ako nandito ngayon. So hindi ko alam kung nasaan yung nagpa-shoutout nito. At kay shoutout din po kay Purification Fernandez of California, USA. Ayan po. Shoutout din kay Ma'am Sara, Ate Sara na sa Singapore, Ate Brenda na sa LA. Marami po salamat sa inyong palaging panonood ng aking video. Sa mga suportahan nyo po, salamat po. Then, ngayon ka parang di magbabasa ako ng comment. Medyo minsan nakaka-insulto, minsan natatawa ako kasi sanay naman ako sa ganon, pero minsan nasasaktan din ako. So, eto, may nag-comment. Kapramdi, postiso ba yung ngipin mo? Nako, kapramdi. Hindi po postiso yung ngipin ko. Buong buo po yung ngipin ko. Kaya lang medyo, ayan medyo malaki siya. Pero, maganda yung pagkano niya. Pang model nga, pang toothpiece model. Buong buo po yung ngipin ko. Hindi po siya postiso. At ang amoy ng hininga ko ay amoy pinipig. Ganon. Then, ito. Kapramdi, mukha kang goons. So, naku ma'am, matagal na po akong mukhang goons. Yun nga lang, mabait ka sa halaman. Marami nang nagsasabi sa akin na mukha akong goons, pero pag nakita niyo sa person, napakaliit po ng mukha ko, yung ilong ko maliit, at maliit din ako. So, proportion. So, hindi po ako yung mukhang zombie. At, yun, mukha kang goons. Kaya lang, mabait ka sa halaman. Nako ma'am, hindi po ako mabait sa halaman. Pumapatay din po ako ng mga halaman. Ayan. At ito pa, the same person ang nag-comment. Ang pangit ng bahay ko, mas maganda kahit maliit kahit basta concrete. So ma'am, understood naman na hindi po ako mayaman. So nakatira nga lang po ako sa kubo. So hindi ko po afford na magpagawa ng konkretong bahay. Kung siguro kung tutulungan niyo ako para ma-afford para makapagpa-concrete ng magandang bahay kahit maliit lang. So why not? Papagandahin ko talaga kasi pangarap ko rin magkaroon ng tumira sa magandang tirahan, sa magandang bahay kahit maliit lang. But for now, hindi ko po afford na magpagawa ng bahay. Kapramdi, pinturahan mo ng white ang kubo mo para classy ang dating. Satisfied na po ako sa aking kulay ng kubo. Kasi kaya nga ko po hindi pinipinturahan yung kasi gusto ko yung look natural. Ayoko nang may mga pintura. Lalo na kawayan. So gusto ko yung natural, yung varnish lang ba? Kasi pag kawayan, kaya nga ng kawayan, kaya ko nga kawayan yung nilagay ko doon para mas mga preskong tingnan. So gusto ko yung kawayan din yung look niya, hindi yung puti. Kasi pag puti, yung kawayan, pag pininturahan mo ng puti, hindi po maganda. Klase yung dating, klase yung puti na pintura sa bahay. Hindi po maganda sa kawayan na kulay puti. Mas maganda po yung natural look. Kung simentado yung bahay mo, o konkreto, maganda yung kulay puti. Kasi malinis tingnan. Pero kung kawayan po, pasensya na po. Mas prepared po ako na maging mukhang kawayan yung tinitirahan ko. Kaysa magmukhang simento. Kung kawayan, din naman po talaga yung kubo ko. So, ayun. Mayroon pa. Kapramdi, padalhan mo ako ng aglaw. Ngayon na. Palagi ako watch yung video mo. Please, Kapramdi. Stress na ako. Kahit anong klase na aglaw. Nako po sir, wala po akong maraming aglaw. Isang klase lang yung aglaw ko.
pag ipinadala ko pa sa inyo, wala nang matitirang aglaw. So saka hindi na po yung marami, parang isang puno nga lang yung aglaw ko. So yung pinapakita kong mga aglaw, hindi po sa akin yun, sa mga garden, binibidyohan ko na garden sa kapitbahay ko at sa mga commercial na nagtitinda ng halaman. So wala po akong aglaw na may papamigay. Kung siguro kung mayana pwede. So yun po yung yung masasabi ko. Then mayroon pa nagtanong, sabi niya, Kaprom D, pwede ba akong mag-vlog sa YouTube? Oo naman po, lahat po tayo entitled na mag-vlog sa YouTube. Kahit sino po pwede. Kaya lang, siyempre, pag magtiyaga ka, kailangan mo ng tiyaga. At siyempre, kailangan mo ng maging creative. Kasi pag yung video mo ay hindi naman, hindi gusto ng mga tao, huwag kang umasa na dadami yung subscriber mo. Dapat yung video mo ay maganda, napapanahon. Katulad nung nagsimula ako sa travel vlogger ako, Kaprom D, hindi ko nasasabi sa inyo, travel vlogger po ako. So, hindi ko akalain na yung pag-post ko ng kubo ko ay doon mamonetize yung aking channel. So, kaya na-monetize yung channel ko dahil doon sa video ko na paraiso sa gubat. So, accidentally na-post na accidentally talaga. So, sa totoo lang, Kaprom D, hindi ko gusto mag-post ng vlog ng kubo ko kasi siyempre nahiya ako. Sabi ng mga subscribe sa akin, sabi nakatira lang pala to sa kubo, pero mali pala Kaprom D ng pag-akala kasi kung hindi dahil sa aking kubo na pinos na paraiso sa gubat ay hindi ako ma-monetize yung aking channel. Kaya Kaprom D, be creative. Marami kang matutunan sa ibang mga vloggers kung anong ginagawa nila para mapansin, kasi mas maganda yung may sarili kang concept ng pagbablog. So sa akin kasi 1 year akong nag-vlog, 1 year siya bago ma-monetize, at yung subscriber madali kong nakuha yung 1,000 subscribers. Kaya lang hindi nag-work kasi ang ginawa ko, nakipagsab-to-sab ako sa kapwa ko vloggers. So yung mga kapwa mo vloggers, siyempre may kadalasan yan ayaw nilang malamangan. Nagiging crab mentality sila pag may nakita nila yung kapwa nila vloggers na umaangat na yung channel, ayaw nilang magpaiwan, ida-down ka, pa yung mga video mo, ita-thumbs down pa yon kasi ayaw niyang maunahan. So kaya Kaprom D, tinigilan ko yun dahil wala akong wala akong nangyayari. Naka-kompleto na ako 1,000 subscribers tapos wala naman nanonood ng videos ko. So wala rin. Kaya yung ginawa ko, nag-vlog lang ako nag-post lang ako nag-post. Yun. Kayo mga Kaprom D, mga bagong vloggers, huwag kayong mawalan ng pag-asa. Katulad ko naman nagtiyaga talaga ako para ma-monetize yung channel ko. Tiyagaan nyo Kaprom D, ako wala akong nilapitan na vloggers, wala akong sinabi na i-promote yung vlog ko. So nag-video lang ako ng video, nag-post lang ako ng post ng video. Mayroon kang video na maganda, papanoorin nila yan, i-share nila. Mayroon kang video na pangit, hindi nila papanoorin yon. Siyempre naghanap silang magandang video na pwede silang ma-entertain. Kaya yun, may na-post akong isang vlog na yun, doon nagsimula yung subscribers ko na dumami. Ayun po, kaya tiyaga lang mga Kaprom D. Huwag kayong magmadali. Kasi talagang ganun pag vloggers. Pag hindi ka kilala, talagang hindi tayo makikilala. Dapat magpapakilala ka. Then, hindi tayo mga artista para sumikat ka agad or makilala ka agad. Katulad ko, hindi naman tayo sikat dumadami pa lang. Kumbaga nakikilala pa lang, pero sana tuloy-tuloy na. So, sana ganun lahat tayo Kaprom D, yung may goals, wag titigil. Sige lang, post lang ng post, vlog lang ng vlog, hanggang sa may one time na may sakang video na magtitrending yun, magsisimula na yung paglago na yung channel. Ayun Kaprom D, napakadaldal ko sa totoo lang, haw na ako at ayun, nanunuyo na yung lalamunan ko. Marami pong salamat Kaprom D sa inyong panunood at napakarami kong sinabi sa konting oras na ito. Sana huwag kayong ma-offend sa akin, nagsasabi lang po ako ng totoo.
So ayun po, maraming pong salamat sa inyong panonood namin. Palagi niyo pong subaybayan at suportahan. Maraming pong salamat. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. Diyos mabalus po.